What is up mga brother, and welcome sa isa na namang episode ng EcoMoto Features. Napakalupit nitong motor natin today. So promise ko sa inyo mga brother, diba? After ng 450NK and 400NK version 4, this is it mga brother, the CF Moto 800NK. So far, ang pinaka malakas na motor sa CF Moto Big Bike lineup. Parallel twin, 799cc. Ito sa maximum power of 94 horsepower at 9,000 RPM and 81 Newton meters of torque at 8,000 RPM with its curb weight na 189 kilograms only. So imagine the power to weight ratio mga brother. So sa mga matatagal nang nakasubaybay sa atin dyan, no? From our 390 Duke, 200 Duke, 790 Duke, lalo na kay Hadouken. Para siyang si Hadouken, no? It's like a 790 Duke. Feels nimble, agile, fast acceleration, torquey bike, very lightweight, easy to maneuver, even on low or high speed. Yung kanyang design is very unique. Yun ang nagustuhan ko sa kanya, no? Ganda ng proportion, yung size niya. It's really an 800cc bike. Napaka macho ng harapan. Ayan, 'di ba? Unique siya. Walang ibang ganyang motor na design, wala, no? Yung laki ng headlight niya, hindi na siya mukhang MT-09 ganyan. Hindi na siya ganon. Malaki na siya eh. Yung dito niya, no? Yan. Sobrang patulis pero boxy tignan, no? And yung tangke niya mataas din, no? Mataas pero muscular siya, mas malapad yung design niya dito, no? And then ito, gustong-gusto ko to, no? Napaka ganda nung finish nito. And yung complement niya dun sa bike. Imagine niyo kung wala yan, 'di ba? Parang medyo bitin. I don't know kung may effect yan sa aerodynamics ng motor, pero aesthetically gusto ko siya. Ano, pag tinanggal siya, hindi na siya 800NK. Yun siya eh. Yung kanyang front fender, napakaganda, no? Parang sa 450NK, I think mas malaki to. Yung seat niya, no? Ang ganda nung ito, hindi lang siya parang hiniwalay eh. Kasama siya dun sa design. Ang ganda nung harapan, yung shape, no?
walang bitin, walang empty space, no? And then pagdating sa likod, saktong-sakto lang yung haba nung sa puwet. And yung level nung point niya pa ganito, hindi masyadong nakaangat na ganyan. Katulad yung sinasabi ko sa 450 NK. Sa video mukha siyang maliit pero malaki siya, mahaba, ang haba ng wheelbase, no? Ayan. And ito nga pala, it's the zircon black color. Meron pa sila isa yung nebula white, no? So mas trip ko tong black. Impressive tong 800 NK ng CF Moto mga brother dahil ito yung side mirror. Ayan, hindi basta-bastang side mirrors, ang kapal ng stem. And yung mga buttons niya, grabe, very impressive, no? Ang ganda ng finish, ang ganda ng feel. And mukhang tatagal, no? Kahit ibabad mo sa araw, parang ganun na plastics, no? Matibay na plastics. Even the tank cover, gas tank cover, ang ganda. Ito mamaya natin pag-usapan dahil controversial tong tablet na to. Yung mga materials niya, no? Puro plastic cover siya, kung mapapansin nyo, lalo na dito sa ilalim. Ayan, no? Puro plastic cover siya. Ayan. Makikita nyo lang biglang may frame dito. Ayan, may tubular steel frame dito. Ayan, pero halos lahat covered siya ng parang plastics, no? Pero maganda yung design niya. Even the seat, tingnan nyo to mga brother, tignan nyo yung quality ng seat, no? Hindi siya madulas, no? Actually makapit siya sa maong. And ito, ang ganda nitong stitching, no? Yung kanyang embroidery dito ng NK series. And hindi siya maluwag, thankfully, no? Ayan, ang ganda. And yung shape niya, no? Malapad siya, no? So masarap siya sa puwet and hindi siya nakakapagod sa puwet pag long ride. And then dito naman, medyo matigas. Actually, hindi medyo matigas talaga siya. So, medyo kawawa yung OBR nyo. Now, punta tayo sa preno. It has two 320mm disc. And with J1 calipers radial. Gulong niya, Maxxis 120/70 by alloy wheels na 17 inches. And sa likuran naman, 260mm disc. J1 calipers, 180/55, 17-inch alloy wheels sa likod with ABS. Punta naman tayo sa suspension. Both front and rear are KYBs, no? And adjustable. Tingnan nyo to. Yun, no? Adjustable. Now, let's talk about power, no? Power niya is very torquey, no? And yung red line niya kasi sa RPM is 9,500 RPM. So, medyo mahaba siya sa pakiramdam. And mataas yung angat ng speed niya, no, kada gear. And with the quick shifter, it reaches its maximum speed kada gear very smoothly, no. Pwede mo naman i-off yung quick shifter, pero napakalaking tulong ng quick shifter lalo na if you're going to aggressively launch the bike, no. Hindi mo na kailangan mag-clutch, dire-diretso lang. Tapos meron din siyang auto blip, no, para pag enter ka ng corner, di mo na kailangan mag-rev match, no. Downshift ka ng downshift, basta naka-off yung throttle mo, it will downshift smoothly. Feel ng brakes niya, maganda yung kagat ng J1 calipers, no. And pati yung sa rear, it doesn't have traction control, but it has ABS front and rear, quick shifter, and yung mga features ng kanyang dash, no. High-tech din naman siya. And may cruise control siya. So yun nga lang, wala talaga siyang traction control, 6-axis IMU, and launch control, yung mga ganon. May riding modes din siya, no, 3, sport, street, and rain. Very effective. Na-try ko yung 3 ride modes. Effective siya, no. Pag rain, medyo pigil yung ano niya, no, yung kanyang throttle. Sa street naman, yung sakto lang, hindi siya nakakapagod, hindi siya nagje-jerk. Sa sport, hindi rin naman siya jerky compared sa 790 Duke. Sa 790 kasi sagad-sagad talaga yung power, which I love, no? Pero itong sport mode nito mas tamed compared to the 790 Duke. Yeah, yung suspension niya, well, this is a demo bike from Motostrada. Hindi siya naka-profile sa akin. I'm currently at 263 pounds. Medyo natatagtagan ako, pero syempre dahil nga adjustable yung suspension niya, yun ang maganda. You can profile it to your liking.
may map siya. Pwede mo i-connect yung phone mo. Sa maps. Pero ito yung mga apps niya. So yan, may phone, media, pwede kang mag-Spotify. Yan, Apple CarPlay. Motoplay. So, tapos ito yung settings niya. Pero kung gusto mo tanggalin yan, hold mo to. Babalik ka dito. Tapos ito namang isa, ride modes. Ayan sa taas. Tapos selector. Street, rain. Tapos nag-iiba yung kulay nung bar sa red, sa mode. Yung sport, red. Street, green, rain, blue. Pero pwede mo rin palitan ng ano, kulay kada ride mode. Yun na, on the fly na yan. Tapos pagpapatayin mo siya dahil keyless. Pindutin mo, keyless. Pindutin mo lang to. Ano siya mag-lock? Na siya. Ito, para i-lock mo siya, gigilid mo lang din yung manibela. Tapos papatayin mo yung ano, ayan. Tapos i-hold mo. Hold mo to. Ayan, maririnig mo parang may nagkiklik. Tapos, palak na siya. Bukas ng gas tank. Ito. Ayan, CF Moto. Ito. Tapos parang may alarm din siya. Parang answer box system. Para pag nasa parking ka. So may ilaw yun. Para ano, pag madilim or may answer box siya. Tapos yun, ito yung pang susi nun. Ayan, flip siya. Ilang liter? Ito 20. Ayan, ito yung sa gas tank. Tsaka yung sa upuan, susi sa ilalim. 14 siguro. Parang ganun, 14 liters. Ayan, ayun na pala. Isang pindot lang pala pag unlock. Isang pindot. Ganda ng graphics niya. So ito yung ano niya, yung signal. Ayan, ito, sobrang lambot. Ayan. Tapos may ilaw siya. Ayan. Ayan, left, right. Ayan. Tapos may auto cancelling siya. Kasi delikado yan pag naiwan mo eh. So pagka kanan ka na or kaliwa ka na, pagka diretso ka na, syempre pag na-reach na niya yung 38 to 40, yun yung napapansin ko, 38 to 40 kilometers per hour, kusang mamamatay yung ano, signal lights niya. So auto cancelling signal lights siya. Tapos ito yung hazard niya. Ganda. Tapos ito yung parang ano niya, shift light, yung red line niya. Pwede mo i-set 6,000 RPM, 6,500, ganun. Tapos ayan. So kapag ngayon ata nakaset siya sa 6,500 or 7,000. So kapag ni-rev mo siya hanggang 7, may ilaw siya. So kapag umahataw ka, para malaman mo kung magki-quick shift ka na or ano, parang guide lang doon sa RPM na sinet mo. Umiilaw siya dito. Dito yung dalawang red dito. Peripheral lang, hindi mo kailangan titigan yung speedometer. Makikita mo siya, lalo na pag madilim. So ito yung hazard lights niya sa ilalim. Ganda ng ilaw. So ito yung bright niya, full up. Tapos may passing light din yan. Passing light normal sa mga big bike. Ito yung tail light niya. Yan, nasa ilalim na yung indicators niya. Malinis tignan yung puwet din. Ganda. 800 NK. Puan mo nga, Jerb. Sa kabila. Magaang lang yan. Laki ng ngiti niyo. Preno ha, preno. Bagay sa'yo. Kaso, 458 900. 458. The CF Moto 800 NK is priced at 458,900 pesos. So kung interesado kayong bumili nitong motor na to, punta lang kayo sa Motostrada Caloocan. Ayan, as promised mga brother, I hope you're happy with my review. And that's it. This is the CF Moto 800 NK. Thank you so much Motostrada. Thank you so much mga brother. See you on the streets. Bye.